Ay Dana Bab, sigurado ulayan pa na itang corneto flavor ng toti kanini ay. Wala pala yung balong ice cream ng Badong. Alfonso flavor ay Dana. Unang kagat, malilyo kakagad. O Badong, nanong lalagyan mo ngayon? Wala Bab, dinantayang dita kapatak kakaramel ay. Pamparayupot. O pala inuyat siya kaming caramel mo. O nano naman yan? Alabab dita kakaya mo ni hazelnut. Pampatexture ay. Pampandita kay isip-isip. Pampakaslam. Ay da natin pa palang isip-isip ngayon eh. Taroy kung may kapangan isip-isip, elementary ko po. Nano naman yan, gatis damulag. Alibab, coffee mate mo ini. Dini ng komundita kadanom. Ang kaya Bab, tadtarantana bakanta ng magbuo-buo ay. Karen po parang sinawa nagkatang korneto ng toti. Munta na kayong upo kayo ng talipapa. Akit siya po kayo ni Badong, magtindaya pong makaniti ay. At niya pong isip-isip, pampopong hazelnut po pampatexture surprise. Ay Dana, bala hunter mo na. Wayan po, talagang pahanantaran niya pong Badong, talagang manyaman po ini kasi wala pa man malilyo na ako king gagawa na eh. Maanahan pa kaya po tampengan ko na yan, hala. Ay Dana, tsaka king lagyo na pa ang Badong. Pandigman eh. Badong ka lagyo, lumwal ka pa. Ay Dana, yan pa po. Kuus-kusanan ng mga niya, no? Bakanta kanyang kudkuranan, no? Balamit ang kantoti mo. Nung pala ngayon ako tang mamintura kong sa kanya, yan, no? Patang manalo kong masilya. Makanya na makanya yung gagawan ko eh, Dana. Kulay pa mo masilya yung kayang kay gagawan na puta. Ayan Bab, di na niyang ulit caramel na balamin uyat. O Badong, nanong ka na mo ngayon, Dana, magpahawa na ka man. Crinkles di Bab, bakantang magpap ya kandila mo. Ay damo, pagkapusan may tampiritong kuto ng bapang mong dambo na. Magpap ya kandila. O yan Bab mo, mga nanay namang isip-isip po. Wala ba patsuta na ganyan yung pinaka last part. Hindi po yung pinaka-importanting part Bab. Kasi Bab, balo yun naman istong magkamalit ang pangkudkud ka ni. Matsura ya datangin kaya katang ice cream. Hanya dapat bagya-bagya tayo mong kudkuran makaniti ay. Uy damo yun, nakamadaldal. Mag-focus ka kayo pa ang kudkud mo bolang. Ako nang bahalang magpatalastos kayong produkto mo Badong. Just leave it to me. I can handle it. Dana. Ay Neo, makanini mo magpatalastas oh. Naiinitan ka ba? Nauuhaw ka ba? Ay ala ka, pumunta ka na dito sa barangay Babato. Sa may talipapay makikita mo si Badong nagtitinda ng Alfonso. Ay Dana Bab, bilib na ako talaga kaya ka Bab. Kagaling mo misip na, makarime ya Bab. Bala mo pang flip top kay. O sige Bab, dinan may pinggantay ng kanangong kaya produkto nung talagang magaling ka. Dana, kanta mo. O yan o, Dana, di na niya pa pong Alfonso, ayan o. O nakain mo na. Wala na tayong magagawa, nakain mo na. Bak na yan. Bak na yan. Bak na yan. Bak na yan. Break it down, yo. Damo Bab na.